So, right now, pili ka ng card. Babasahin natin yung tanong dyan, sagutin Sige mo. po, sige. Okay? Ano Pili ba ka. magandang kulay dito po? Okay. Ito na lang. Pili Pag ka ba? nasa gitna, baka mas Bigay mo maganda. sa akin. Walang titingin. Dos. Magic pala tayo dito. Andito na. Larga mula. Okay. Tell me about the family you imagined creating when you were little. So, anong klaseng family yung na-imagine mo nung kabataan mo? Family po na Gusto mong maging family ko po magkaroon? pag in the future Yes, po. of course. Na-imagine ko rin po is pares din ang ginawa ni Daddy sa amin. Mhm. Yung family po na may takot sa Diyos, napagtapos kami ng pag-aaral, Mhm. mabibigay ko sana po lahat ng mga kailangan nila at kagustuhan nila katulad ng binigay sa akin ng daddy ko po. 'Di ba po, binigay po nila kami ng magandang edukasyon. Ayun, at ipinasyal po kami sa lahat ng lugar. Tapos yung close po kami. Parang kaming daddy ko, tropa rin kami. Parang So yun, sa future ng mga magiging anak mo, gusto mo ganun din yung treatment mo? And siya na rin po, nasa music din po. Kasi music so lover inclined kami din, talaga. of Sana course. talaga po. Okay. Yun, ganun Thank din you. po yung maging pamilya ko. in the Sige, future. lapag na tayo. Magkano masugal natin dyan? Hindi kami nagsusugal, mami. Ciao! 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 Pili sa. Ito naman ako sa ibang kulay. Sige. Ito red. Okay, red. Love radio to, my heart Oo, to. love radio tayo. Eto na, basahin natin. This. On a scale of 1 to 10, how comfortable are you with public displays of affection? Mahilig ka ba mag-PDA? Kung may karelasyon ka? Siguro mga 8 siguro. 8. So okay lang sa PDA. Kasi Gaano ka PDA yan? May mga kiss-kiss na ba yan? Ano Mami, naman? wag ka muna makinig, mami, ha? Siguro mga 8 or 7 po. Kasi iba na tayo ngayon po panahon natin. Paano ka mag-display ng yung May mga affection holding hands, pwede yun. Mga ganyan. Mga, holding hands. Opo, siyempre, kunwari wala nakatingin, medyo magnako ka ng konting halik. Wow! Mami, Hindi kasi, Pag may nakatingin, holding hands sa paa. hindi, para sa akin naman po is yung lang, kasi siyempre, kunwari kayong dalawa lang yung magkasama, dun yung napapakita yung pagmamahalan nyo. So, wala kang pakialam na sasabihin ng mas paligid mo kung kayo very sweet, very close. Kasi parang kunwari may mahal ka, tapos pinakita mo, proud ka na mahal mo tong kasama mo. So, pag Parang hindi ka ganun. in-holding hands, alam na this. Baka pangalawa ka lang. Hindi! Yun lang. Mga 7 or 8 siguro. Pero syempre, may mga bagay pa rin po na dapat talaga is hindi talaga masyadong pakita sa mga tao. So, may limitation. May limitations talaga. So, okay sa'yo may konting kiss sa cheek or konting smack lang. Opo, may mga pagka wala Hug. masyadong nakatingin yan. Bye, gano'n. Holding hands. Siyempre, minsan hindi mo naman matawag dito. Mapipigil ang sarili mo kung biglang napahag ka sa taong mahal mo. Siyempre, diba? para ipa-feel mo sa partner mo na mahal mo siya. Parang pinawisan. Okay, isa pang card. Tingnan natin. Isang bunot pa dyan. Ano kayang kulay naman? Parang hirap pala doon sa red, Tapos sa bawa sa gray, sa blue naman ako. Okay. Kasama natin si dito si anong gumawa nito si Kiko Tanggero. Okay. Alright. Eto na. Our third card. Yeah. What makes you angry and how do you behave when you're angry? Paano ba magalit ang isang jeep? Anong nagpapagalit sa'yo at paano ka ba nagagalit? Naku, paano ba? Kasi ako masiyahin po ako Pagka siguro pag sumusobra na yung tao po siguro sa akin na paulit-ulit yung ginagawa. Sa una kasi kaya pang patawaan kaya pang ang tawag dun. So mahaba pasensya ng isang JC Regino. Hindi ko nga alam po Kala ko mahaba hindi na. Hindi siguro pag mga yung mga may ginawa sa akin hindi maganda sa pamilya ko. Bad trip talaga 'yon. Opo, Paano ba siguro, mababad trip ang isang JC Regino? Ko ba yung tipong nagdadabog, nagtatapon ng mga bagay? Siguro sa sarili ko lang baka ako sa bahay. Pero
ano, tawag dito. Di ka Di ako nagpo-post sa social media kapag galit ako. Oh. Kasi ayoko nung Oo. nalalaman ng tao tapos Oo. biglang nagbati kami. May nasabi na po ang hindi Ayun na maganda. nga eh. No? Pinagpiestahan ka ng mga marites dyan. Opo, yes, yun. Diyos ko, ang mga Gusto ko- marites, active sa social media ang Opo. marites. Galit kami. Gusto ko, talaga, kaming dalaway nag-uusap, mag-aayos kasali po. Ayusin lang. Alright. Thank you so much, JC Regino.